Once again. Good morning sa inyo mga guys, at ngayon papasyal tayo ngayon sa Bulusan Lake, no? Dito sa may bayan ng Bulusan sa Sorsogon City. Ipapasyal namin kayo dito para makita nyo yung mga iba-ibang tanawin na nandito ngayon sa Bulusan, ano? At kung kayo nag-iisip ng pwedeng pasyalan ngayong 2020, isa ito siguro sa mga pwede nyo pasyalan mga guys, no? Kasi dito sa Bulusan marami kayong mga pwedeng pasyalan o makita ng mga bagay na hindi pa ninyo siguro napapasyalan. Kaya tara, samahan nyo kami para kung sakali kayo ipapasyal dito, may tip kayo o bibigyan namin kayo ng tips ng mga pwede ninyong puntahan. So yan, tabi lang kayo mga guys, at mamaya papakita na namin sa inyo. Tara, samahan nyo kami.
Mga guys, nandito na po tayo sa may Bulusan ngayon at kung nakikita nyo sa likod namin, yun ang bulkang Bulusan, no? So ibig sabihin, malapit na tayo dun sa may Bulusan Lake na kung saan ang pupuntahan natin at papasyalan natin, ano? Si kasamang Choy nasa likod natin at nag-i-enjoy siya ngayon sa ating pamamasyal. Okay mga guys, stay tuned lang po. Mga guys, nandito na po tayo sa Bulusan Lake. Tara na, pasukin natin para makita natin yung nasa loob, no? Delikado po ang sa loob.
tayo sa Bulusan Lake. May entrance fee lang po dito. Murang-mura lang entrance fee kasi 20 pesos lang po ang entrance fee nila dito. Pagka, yan, nakalagay po sa likod. 20 pesos lang po ang adult nila at saka may mga bata, mga 15 pesos lang. So, ang parking nila dito guys, murang-mura din kasi 5 piso lang. Tara, samahan nyo na kami. Ikutin natin ang Bulusan Lake. Guys, nandito na nga po tayo at doon sa bandang likod na yun, doon po yung Bulusan volcano. Ito po yung lake ng Bulusan. Yan. Kung may plano kayo na pumasyal dito, kaya pwede kayo dito mag-picnic kasama ang inyong mga mahal sa buhay, kaibigan, mga tropa. At ganoon din sa mga riders na pumunta dito, no? So, mula sa bayan ng Irosin, babaybayin nyo lang ito ng mga around 30 minutes papunta dito sa itaas. So yung guys, no, pwede din pala kayo dito na pwede kayo mamangka. Sabi natin, kanina sinubukan kasi natin magbangka. Tatapos na natin kaya pahinga muna. So ang presyo po ng pag kayo magbabangka dito, just sa may lake na yan, 100 po per head. So yun po yung pinakabayad po dun sa bangka. Kung gusto nyo ma-experience dito, yun, pumunta na kayo dito. Isa ito sa mga pwedeng pasyalan nyo ngayong 2020. Lalo na pag summer kasi ang klima ng dito panahon ay malamig. Talagang kahit na mainit ang panahon, pagdating din dito ay malamig pa rin kasi nga nasa bundok tayo, no? Tsaka maraming mga puno dito na nakapaligid. Ipinagbabawal din kasi nila dito, yung mahigpit na ipinagbabawal nila pagputol ng mga puno. So yun po, mamaya maglalakad-lakad po kami sa paligid nito para makita nyo rin yung mga tanawin pa na nandito ngayon sa Bulusan Lake. So yun guys, no, ngayon naglalakad-lakad kami ngayon dito sa paligid ng Taal Lake ng Bulusan. Ito, pwede nyong lakarin, paikot. O kung gusto nyo ng adventure, mula doon sa pinasukan namin kanina, iikot kayo siguro ang mga layo na ito. Estimate ko, nasa mga 3 to 4 kilometers na lakarin nyo. So, it's good na para matunaw ang mga taba natin. Lalo na doon sa mga gustong magpapayat. Yan. Na-exercise na kayo, nakakalanga pa kayo ng sariwang hangin dito. Paligid natin, sa likod natin, napakaganda.
guys, pwede pala mag-surfing dito. Kailangan na ng board. Guys, sa ngayon nandito po tayo ngayon sa bayan ng Bulusan, kung saan nandito po tayo sa baybaying dagat ng Bulusan na pinagmamalaki nila. Malinaw po ang tubig dito mga guys. So kaya kung kayo'y magbabakasyon dito, gusto niyo rin mag-surfing, no? Pwede kayo mag-surfing kasi yung alon dito tamang-tama sa mga gustong mag-surfing. So kung kayo may sariling board, wala namang bayad ang pag-surf dito.